Paano nga ba mag-transfer from GoTyme to Chinabank? Online, itetest na rin natin kung magkakaroon ba ng issue at mabilis lang ba matransfer yung perang padala from GoTyme. By the way, kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Ito na yung GoTyme mobile app. Right away, makikita mo yung balanse mo at yung mga features na meron. Deposit, send transfer, or scan QR. Ang gagawin natin, magpapadala ng pera. Tap ko tong send transfer. At dahil papuntang Chinabank, piliin ko tong other bank. At hanapin dito yung Chinabank. Hindi siya naka-alphabetical order. So, ang gawin ko na lang ay search natin or i-type natin dito. China Banking Corporation. Dito ako magpapadala ng pera. Transfer tayo ng 10 pesos. At libre nga pala yung fund transfer gamit yung GoTyme. So, yun yung maganda sa GoTyme. Napaka-convenient at libre pa yung fund transfer niya. Nakapag-open ako ng bank account or ng digital bank account online lang gamit yung phone. Nagkaroon din ako ng ATM card for free. At kapag namimili ako sa supermarket katulad ng Robinson at sa iba pa, may mga points din ako or perks na nakukuha gamit yung GoTyme. Balik tayo dito. Tap ko tong next. Kompletihin lahat ng information, yung account number sa Chinabank. I-make sure na tama yung account number na ina-enter. Next naman ay kung sino yung owner ng bank account na yon. Yung sa notes, optional lang, so hindi ko nalalagyan ng information yan. Tap ko yung next. What's this transfer for? Ibig sabihin, ano yung dahilan bakit ka nagpapadala ng pera? Pwede ka mamili dito, halimbawa payment, donation, move to own account, send to family. Kung wala ka naiisip or hindi pasok dito yung mga reason, pumili ka na lang din ng isa para mag-proceed tayo sa next step. Halimbawa, payment. I-double check kung tama. Again, libre yung fund transfer gamit yung GoTyme. At kapag InstaPay transfer, instant transfer. Makukuha agad o makikita agad yung perang padala doon sa kabilang account. Kapag okay na, i-tap tong transfer. Pero bago natin yan gawin, ito muna yung Chinabank account na paglilipatan ng pera. Yung balanse niya nasa 2020. I-check natin kung mabilis mag-reflect yung perang padala dito. Now, dito sa GoTyme, i-approve ko na to gamit yung fingerprint. Pwede rin yung passcode nyo sa GoTyme. At transfer successful na. Pwede kong i-add to sa favorites para next time kung gusto kong magpadala ng pera ulit sa bank account na to, nakasave na siya doon sa favorites ko. Pwede ko na rin tong i-share doon sa tao na pinagpadalhan ko as proof na nakapagpadala na nga ako o natapos ko na yung fund transfer. Pwede niya nang i-check yung bank account niya. Ipakita ko lang very quick yung send transfer na favorites. Ito siya, nakasave na sa bandang baba. Tap ko ulit yan. Amount na lang yung kailangan kong i-enter. Tap ko yung next. At meron ng information yung account number and account name. Hindi ko na kailangan siyang lagyan ulit ng info. Mas madali na kapag nakasave sa favorites. Dito naman sa Chinabank, close ko lang to. Ito ulit yung account ko. Session expired. So, ang gawin ko ay mag-login lang ako ulit. Makapag-login successfully, andito na yung savings account ko. So, clearly na-transfer na nga yung pera. Pag chinek ko yung transaction history, dito sa bandang baba, may pumasok na InstaPay transfer ngayon lang. So, napatunayan natin in this video na mabilis yung fund transfer from GoTyme to Chinabank. Hindi nagkaroon ng issue at ang maganda pa dyan ay libre. Kung may question kayo paano mag-open ng GoTyme bank account o sa magkaroon ng libreng ATM card, pwede nyo i-check yung page or channel namin o pwede nyo i-check yung video link sa bandang baba. Sana makatulong. See you sa mga next videos. Bye-bye!